future professionals from Banga High School. Ritual Colleges Incorporated is greatly honored to be sharing with you one of our best practices, our Career Forum. This Career Forum intends to prepare you and inspire you on your exciting journey ahead. I am Mr. Victor Talastas Reyes and I will be your host for today. To start this morning ride, let us all put God at the center of our existence through an opening prayer, which will be followed by the singing of the Philippine National Anthem. Let us put God at the center of our existence. Let us all pray. Everlasting God, we are asking for your loving guidance as you lead our dear students in the right direction of choosing and searching for a career, which may truly help them in their future endeavors. Inculcate to them the values and civility that will equip them for their chosen path. We do believe that you will walk with us and remind everyone for your never-ending presence. Bless the administrators, teachers, staff, and students. May we rejoice in success together and unfold the plan that you have destined for us. We ask all these in Jesus' most precious name. Amen. In behalf of Ritual Colleges Incorporated, I officially welcome you all to your Career Forum 2021. I will not keep you waiting and let your journey towards the promise of success and prosperity begin by hearing words of wisdom and inspiration from the President and CEO of Ritual Colleges Incorporated. Let us all welcome Mr. Romeo Bobby De La Rosa. Good day everyone! Masaya ako nakasama ko ngayong araw na ito. Ang pag-uusapan natin ngayon is about enjoying the beauty of life. Gusto kong i-share sa inyo ngayong araw na ito na ang ganda-ganda ng buhay at ang saya-saya ng buhay. Kaya kung maganda ang buhay at masaya ang buhay, dapat nararanasan mo ito. Pero syempre, bago ko i-share sa inyo yan, let me share with you one of my latest composition. Ang title nito is Palaging Mayroong Dahilan Upang Tayo'y Maging Masaya. Sige, pakinggan natin. Pwedeng mag-clap habang makanta si Sir Bob. Palaging mayroong dahilan upang tayo ay maging masaya. Palaging mayroong dahilan upang tayo ay maging masaya. Sa umaga, sa salamin ay lumapit ka. Tiyak ako, ikaw ay tatawa pagkat mukha mo ang iyong makikita. Palaging mayroong dahilan upang tayo ay maging masaya. Palaging mayroong dahilan upang tayo ay maging masaya. Pakinggan mo to. Kahit tayo ay may problema, bilangin mo pagpapala niya. Tiyak
sapagkat sila iyong mapapasaya. Palaging mayroong dahilan upang tayo ay maging masaya. Palaging mayroong dahilan upang tayo ay maging masaya. Come on, sabayan niyo ako. Palaging mayroong dahilan upang tayo ay maging masaya. Palaging mayroong dahilan upang tayo ay maging masaya. For the last time. Palaging mayroong dahilan upang tayo ay maging masaya. Palaging mayroong dahilan upang tayo ay maging masaya. Upang tayo ay maging masaya. Upang tayo ay maging masaya. Magandang araw na muli sa inyong lahat. Ang ganda-ganda ng buhay, ang saya-saya ng buhay. Dapat na-enjoy natin ang ganda ng buhay na pinagkatiwala ng Lord sa atin. Ngayong araw na ito ay pag-uusapan natin ang tatlong bagay. Bakit ba dapat natin na-enjoy ang buhay natin? Number one, the reason bakit na-enjoy mo sana yung buhay na pinagkaloob sa iyo ng Lord is dahil binigyan niya ng Lord sa iyo ang isa sa pinakamagandang regalo na matatanggap ng bawat isa sa atin. And this is the gift of life. O ang regalo ng buhay. Yan ang pinakamagandang regalo na natanggap natin sa Panginoon. So kung ito ay regalo ng Diyos sa atin, dapat natin una sa lahat, sa pasalamatan ng Panginoon sa buhay na binigyan niya sa atin. Pangalawa, we have to appreciate the life that God has entrusted us. Yung pinagkatiwalang buhay ng Lord sa atin, dapat ma-appreciate natin yon, no? Ma-appreciate mo yung sarili mo. Una, dahil nilikha ka ng Lord na very, very special. Alam mo, nung nilikha ng Lord ang buong mundo, isang click lang. Sinabi niya ganyan at nagkaroon ng lahat ng bagay na meron tayo sa mundo. Pero nung nilikha niya ang tao, iba ang ginawa ng Panginoon. Dumampot siya ng alikabok o lupa, kung ano man ang tawag natin doon. At hinawakan niya tayo ng dalawang kamay niya at itinapat niya tayo sa kanyang bibig. At anong ginawa niya? Sabi ng iba, hinipan daw. Hindi tayo hinipan ng Lord. Hiningahan tayo ng Lord. Ganito ang ginawa ng Lord sa atin. At buhat ng pumintig ang puso natin. Yung unang pintig ng puso natin, yun ang hudyat na napaka-special mo sa Panginoon. Yung isa sa pinakamagandang regalo na matatanggap ng kahit sino sa atin ay natanggap mo. So dapat ma-appreciate mo yon. Hindi lang basta buhay ang binigay sa iyo ng Lord. Buhay na may kasamang pangako. Hawak-hawak tayo ng Panginoon. Ibig sabihin, hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan kailanman dahil ganun ka-precious sa Panginoon. Dapat na-appreciate natin yan, no? Appreciate the life that God has given you. Kailan mo huling pinasalamatan ng Lord sa buhay mo? Baka nakakalimutan mo yan, no? Huwag nating kalimutan yon. I hope you will find time to thank the Lord for the life that you have. As I have mentioned a while ago, we have to appreciate our life. At kahit kailan, hindi tayo dapat nanghihina o nadi-discourage o hindi natin dapat sinisisi ang sarili natin bakit tayo naging ganito. Kasi God made us uniquely, no? Hindi natin pwedeng i-compare yung sarili natin sa iba dahil special ka nga sa harap ng Panginoon. The only thing that you can do is to appreciate that life that you have. Yung sa tuwing haharap ka sa salamin, sasabihin mo sa Panginoon, Lord, salamat po sa buhay na pinagkatiwala mo sa akin. Remember, ang buhay ay sandali lamang. Pero binless tayo ng Lord dahil isa ka sa pinagkatiwalaan ng Panginoon ng buhay. Imagine mo, sa million of cells, yan pang mukha mo na yan ang lumabas, ano? Yan pang mukha mo ang lumabas. Tingin ka sa salamin, di ba? Appreciate that life that God has given you. Kaya kanila ka ng Lord for a purpose. God has created you for a purpose. No? Dapat yun ang lagi mong na-appreciate sa buhay mo. Nilikha ako ng Panginoon, natanggap ko ang pinakamagandang regalo at dahil doon, mayroon akong layunin sa buhay. So, hindi natin pwedeng sabihin na walang kwenta ang buhay. Huwag natin sinasabi yan. Ha? Minsan sinasabi natin, buwisit namang buhay to. Dapat hindi natin sinasabi yan. Huwag naman niya sasabihin yan, baka mamaya kunin ka agad ni Lord. No? Kaya dapat sinasabi mo, Lord, salamat po
Sa tuwing magkakaroon ng pagkakataon na ikaw ay nadi-discourage o nagkakaproblema sa buhay mo, parang mag-give up ka na. Ito lang naman ang suggestion ko na gagawin mo, na hawakan mo yung heart mo at pakinggan mo yung pintig ng puso mo. At doon mo i-appreciate yung buhay na pinagkaloob sa'yo ng Lord. Di ba minsan, pag nagkakasakit ka, sumasakit ang ulo mo, sumasakit ang tiyan mo, kung ano iniisip natin, di ba minsan iniisip mo, baka may cancer na ako, no? Dahil takot kang mamatay. Kasi go focus ka doon no? Pero kung matututunan mo mula ngayong araw na ito, na lahat ng bagay, anuman ang kalagayan mo sa buhay, sitwasyon mo sa buhay ngayon, marirealize mo parati at lagi mong iisipin at i-remind mo yung sarili mo na ang ganda-ganda ng buhay. Maganda ang buhay dahil pinagkatiwalaan ka ng Lord na mabuhay sa mundong ito. Hindi lang basta mabuhay sa mundong ito, kundi mabuhay ng mayroong layunin. Naitanong mo na ba sa sarili mo yan? Ano kaya ang layunin ko sa buhay kong ito? Siyempre, nandyan ang Panginoon ko. Sapin mo ang Lord, tanungin mo ang Panginoon kung ano ba ang layunin mo sa buhay na buhay na pinagkatiwala niya sa iyo. Yan ang unang reason bakit dapat na-enjoy mo yung buhay mo. Kasi pinagkaloob sa iyo ng Diyos yan. Yan ang isa sa pinakamagandang regalo na meron ako, na meron ka, na meron tayong lahat na dapat laging na-appreciate natin. Pangalawa, dapat na-enjoy mo yung buhay mo. Na-enjoy natin yung buhay natin. Dahil we belong to a family. Hindi lang basta buhay ang pinagkatiwala sa atin ng Lord. Inilagay tayo ng Lord sa isang pamilya. Isang pamilya na nagmamahal sa atin ng totoo. Isang pamilya na kahit ano pang mangyaring problema sa atin o pagkakamaliman natin, ito yung pamilya na lagi mong pwedeng puntahan, pwede kang kupkupin, no? At pwede kang laging makahingi ng tulong at higit sa lahat, magmamahal sa iyo ng totoo. Siyempre sa pamilya, dapat na-appreciate mo ang tatay mo at nanay mo. Appreciate your parents, appreciate your father and your mother. Alam mo kung bakit? Kasi ginamit sila ng Panginoon na instrumento para maibigay sa iyo yung pinakamagandang regalo at yun nga yung regalo ng buhay. Ang tatay natin, hindi ko alam ang sitwasyon niya sa mga family ninyo, no? Ang tatay at nanay natin ang ginagamit ng Panginoon. Una, inalagaan tayo upang gabayan tayo kung ano man tayo ngayon at saan man tayo pupunta sa future natin, di ba? So, una ang nanay natin, imaginein mo, kailan mo huling na-appreciate ang nanay mo? Kailan mo huling napasalamatan ng nanay mo sa buhay na meron ka? Imaginein mo 9 na buwan ka dinala ng nanay mo sa kanyang sinapupunan. At buhat nung ikaw ay nagsimulang pumintig ang puso mo sa sinapupunan ng nanay mo, nandyan na siya, alaga ka niya, nag-iingat siya para sa sarili niya dahil gusto kanyang mabuhay. Hindi lang basta mabuhay dahil gusto ng nanay mo na mabuhay ka sa loob ng kanyang sinapupunan, na maging malusog ka, and eventually ilalabas ka sa mundong ibabaw ng ito na mayroong buhay na pinagkaloob sa iyo ng Lord. Siyempre, ang tatay mo naman nandiyan. Either nagtatrabaho, hindi ko alam kung anong trabaho ng tatay mo, no? Pero ano man ang trabaho ng tatay mo, ang tatay mo naman nandiyan to support your mother and of course, to provide for the family. Kaya nga nung sabi ko sa inyo kanina, ano man ang sitwasyon mo sa family mo, we have to appreciate the kind of family that we have because that's the second best gift of God to every one of us, ang ating family. So, ang nanay mo na nagdala sa iyo sa kanyang sinapupunan ng 9 months, pasalamatan mo. Yung tatay mo nang nagtataguyod sa iyo, naalala mo ba, o tatay mo na nasa abroad, nagpunta sa abroad para lang kayo mapag-aral. Tatay mo na gumigising ng maaga para mag-tricycle, maghanap buhay para may pangbaon ka. Tatay mo na pumupunta sa bukid, madaling araw, umuwi, gabi na, o nagtatrabaho sa Maynila, o kaya naghahanap buhay. Lahat ng mga ito, ginagawa nila at nagsasakripisyo sila para sa atin. Pero ang tanong ko sa ating lahat ngayong umagang ito, kailan mo huling na-appreciate ang nanay mo at tatay mo at ang family mo? If there is one thing that you need to learn today, yun yung magkaroon ka ng pagkakataon na magpasalamat sa tatay mo at sa nanay mo. If there are 2 lines that I want to teach you today, number 1, yung magpasalamat ka at magsabi ka ng salamat po sa nanay at tatay mo. Pangalawa, yung magsabi ka ng I love you and I'm sorry. You know, ako tatay na ako. Tatay ako ng 2 gwapong bata. Siyempre, gwapo yung daddy. No? Ewan ko kung naniniwala kayo. Anyway, ang isa sa mga tinuro ko sa mga anak ko, yung magpasalamat at magsabi ng I love you. Tuwing aalis ng bahay, bago matulog. No? Kaya minsan, pag mayroong binigay na something, magsabi ng salamat, magsabi ng I love you. Alam niyo ba yung salitang I love you sa mga magulang ninyo? It rings a bell. Alam mo yan? Nakakataba ng puso. No?
Nakakataba ng puso pag sinasabihan nyo sila na parang mas nai-inspire ang mga parents ninyo. Kapag nga naman tayo nagkakamali, of course, iniintay din ng parents natin yung mag-sorry tayo. Nagsosorry ba kayo kapag nasisigawan yung nanay nyo, tatay nyo? Di ba, ganyan ngayon ng mga millennials. Minsan mas mataas pa ang boses nyo, no? Pag kinagalitan ka ng nanay mo na, bakit ngayon ka lang dumating? Sasabihin mo, wala kang pakialam. Gabi na ako dumating. Alam mo, minsan ganun, hindi natin alam, nasasaktan natin ang ating mga magulang. Pupunta yan sa kwarto, umiiyak, sasabihin ng daddy mo sa nanay mo, bakit ka umiiyak? Kasi yung anak mo, sinagot-sagot na naman ako. Bakit hindi ka sumagot? Hindi ko nga kaya. Alam mo yun? Ganyan ang mga magulang natin, ano? Pero talagang sabihin ko sa atin, ang mga magulang natin at magulang ninyo, gaya nyo rin, nasasaktan din. Pero ang kaibahan ng mga magulang natin, sa atin, hindi nila sinasabi na nasasaktan sila. Pupunta na lang sila sa kwarto, iiyak doon nang hindi natin alam. All the sacrifices, they are doing for all of us. Pero ang tanong ko sa inyo, kailan mo huling na-appreciate yung ginagawa ng tatay mo at nanay mo? Kailan mo huling napagpahalagahan yon? As I have mentioned a while ago, life is too short. Hindi mo alam kung hanggang kailan nandiyan ang tatay mo at nanay mo. Huwag mo nang intayin na mawala sila para ma-realize mo na pasalamatan ng tatay mo at nanay mo sa buhay na meron ka ngayon, sa pamilya na kung saan kasama ka. No? Pamilya na pwede mong uwian, pwede mong sandalan, pamilya na pwede mong pagkatiwalaan sapagkat sila lang ang magmamahal ng totoo sa iyo. So ngayong hapon ito, ngayong araw na ito, gusto ko sabihin sa inyo na take time to thank the Lord for your father and mother. At huwag nyo rin kakalimutan magsabi ng I love you and I'm sorry kung nagkakamali tayo dahil malaking bagay ito. Second, appreciate your family. Hindi, ano man ang sitwasyon mo, status mo sa buhay, mayaman ka man, medyo mayaman, hirap, sobrang hirap. Minsan sinisisi natin sa sobrang hirap ng buhay, sinisisi natin ng Lord. Hindi The Lord has placed you in that family because He has a purpose in your life. Ano man ang sitwasyon mo, may gustong ituro sa iyo ang Panginoon. Merong gusto ang Lord na ma-experience mo so that you will be able to realize, to appreciate the kind of family that you have, to appreciate the life that you have. Yun ang dahilan. Huwag mong i-compare yung buhay mo sa buhay ng iba. Lalo na kung sobrang hirap ng buhay mo. God has His own dealing to every family and to each of us. Ang importante, ma-appreciate mo kung ano ang mayroon ka. Pangatlo, mangarap ka. Sa pangarap mo ba, kasama ang tatay at nanay mo? Mangarap ka, no? Dapat kasama ang family mo. I believe your parents have also their dreams for you. Pero ang totoo lang nun, ang buhay mo, ikaw ang magdidesisyon and you will be guided by your parents. Inuulit ko, learn to appreciate your father and your mother. Mga kapatid mo, kuya mo, ate mo, kahit minsan nag-aaway kayo, pero ang totoo nun, mas masaya pagkasama mo yung family mo, di ba? So dapat mas masaya tayo pagkasama natin yung family natin. Yun yung second reason bakit na-enjoy mo dapat ang buhay mo. Pangatlo, gusto kong sabihin sa atin, ang buhay na binigay sa iyo ng Lord ay buhay na pinagpala. Dapat na-enjoy mo ang buhay mo dahil pinagpala ka ng Panginoon. At ang design ng Lord sa buhay mo, maliban pa sa ma-enjoy mo yung buhay mo, ay ipagkaloob ng Lord sa iyo yung desire ng puso mo. Yung kailangan mo sa araw-araw. No? Pero hindi ito mangyayari kung hindi mo pagyayamanin yung personal connection mo sa Lord. Alam mo kami, 10 kami magkakapatid. Ang tatay ko magsasaka. Ang nanay ko, housewife lang. Pero mayroong malaking blessing na binigay sa amin ng Lord. Nangarap sila, lahat kami makatapos ng pag-aaral. Gayon pa man, 2 ang hindi nakatapos ng pag-aaral. Pero tumulong sa aking mga magulang. Yung kuya ko, na grade 6 lang natapos, nag-tricycle. At yung kinikita niya doon, yun ang pangbaon ng kuya ko at ng ate kong panganay. At itong 2 kapatid ko na ito ang nagpaaral sa amin. Yung isa kong ate, 3rd year college, nagtanan. Humingi ng tawad, pinatawad. And that's part of life. Ngayon, maasenso ang buhay. Nakatapos ng pag-aaral lahat ng mga anak niya. Bahagi ng buhay pamilya. May nagkakamali, humihingi ng tawad, kinukop-kop ang isa't isa dahil yan ang family. Gayon pa man, isa sa mga naturo sa amin ng nanay ko sa family namin, yung manalig sa Diyos, magtiwala sa Panginoon. Hindi kayo maniniwala eh. Ang nanay ko, tatay ko, minsan tinawag pa ako, pinauwi ako galing sa eskwelahan. At meron daw kami malaking problema. Alam mo yun, ang malaking problema pala namin. Umuwi ako isang umaga, kumakain,
Sabi ng nanay ko sa akin, ikaw na lang magsabi sa anak mo. Sabi naman ng tatay ko, hindi, ikaw na. Litong-lito ako, hindi na lang masabi ko. Ano ba talaga problema natin? Nay, tay. Alam niyo ba ang ginawa ng nanay ko, tatay ko? Pinatayo ako, isinama ako sa kulungan ng baboy namin. Sabi ko, ano kaya gagawin namin sa kulungan ng baboy? Tapos pagdating namin doon, nakita ko yung baboy namin. Sabi ng baboy na, tapos sabi ng tatay ko, anak, maupo ka na. Sabi niya gano'n, bakit po, tay? Kasi nilalagnat yung baboy natin. Ipag-pray mo yung baboy natin. Alam mo yun, baboy, pag-pray ko, di ba nakakatawa yan? Na? Saan ka naman nakakita, baboy, pinag-pray? Kasi doon kami kumukuha ng kabubuhay namin. Pero dahil masunurin nga akong anak, di ba? Isa ko sa pinakmabait sa aming magkakapatid. Sabi ko lang yun, no? Pinag-pray ko at ginanong ko yung kamay ko. Sabi ng tatay ko, nilagyan ako ng suka sa kamay. At sabi niya, ipunas ko raw. Alam mo, sabi ko sa baboy, sabi ko, hinayupak ang baboy ka, kailangan gumaling ka. Kung hindi ka gagaling, patay ako sa nanay ko, tatay ko, mawawala yung tiwala nila sa Lord. Ano niyo ba, kinabukasan, kumakatok ang nanay ko sa kwarto ko, Bob! Sabi niya ganon. Naku, sabi ko, Lord, namatay yata ang baboy. Pero alam mo, during that time, pagbukas ko ng pintuan, sabi ng mukha ng nanay ko, ganon, Bob, nanganak na ang baboy. Thank you, Lord. Sabi kong ganyan. Alam niyo ba, 12 lang ang suso ng baboy. Pero ang naging anak niya, 14. Grab. Yan, na. Di ba napakabuti ng Panginoon? Nangyari lang yun dahil sa pananampalataya ng aking mga magulang sa Diyos. At yun ang tinuro nila sa amin. Kaya hindi ko yan makakalimutan. Every time na mayroong problema, every time na mayroong pangangailangan, lumapit sa Diyos, magtiwala sa Diyos, at gawing personal ang relationship sa Panginoon. Ngayong hapon ito, gusto kong sabihin sa inyong lahat, napakaganda ng buhay na pinagkatiwala sa iyo ng Panginoon. At yung buhay na meron ka ngayon, dapat na-enjoy mo. Na-enjoy mo ba ang buhay na pinagkaloob sa iyo ng Lord? Kung hindi, baka merong kulang. Baka hindi mo pa ginagawang personal yung relationship mo sa Panginoon. Gusto kong ulitin, ngayong hapong ito, ang buhay na binigay ng Diyos sa iyo ay isang buhay na masaya, isang buhay na masagana, at isang buhay na dapat na-enjoy mo. At kung gusto mong matupad lahat ang mga pangarap mo sa buhay mo, at gusto mong maranasan ang pagpapala at kabutihan ng Lord sa iyo, baka meron ka pang hindi ginagawa. Yung gawin mong personal, yung relationship mo sa Panginoon. Inuulit ko, may magandang plano ang Lord sa buhay mo. At kung gagawin mong personal yung relationship mo sa Panginoon, ma-experience mo yung magandang plano ng Lord sa buhay mo. Magandang araw sa ating lahat. At ngayong hapong ito ay gusto ko sanang mag-end sa isang prayer. Gusto mo bang mas ma-enjoy mo pa ang buhay na pinagkatiwala sa iyo ng Lord? So gawin mong personal yung relationship mo sa Kanya. Gusto ko itang i-guide ngayon. Magpe-pray si Sir Bob. Sumunod ka sa akin, sa aking prayer, then I will end up in prayer. Let's join our hands as we pray. Lord, salamat po dahil ngayong araw na ito ay natutuhan ko na napakaganda pala ng regalong binigay mo sa akin. Ang regalo ng buhay na dapat pinagpapahalagahan ko. Salamat po sa buhay na meron ako. Salamat po sa aking mga magulang na patuloy na kumakalinga at nagmamahal sa akin. Tulungan mo po ako na mapasalamatan ko po sila, Panginoon, at ma-appreciate ko po sila kahit ganong hirap man po ng buhay o anuman ang sitwasyon namin sa buhay namin. Panginoon, gusto ko pong maranasan yung magandang layunin mo sa buhay ko. Pero meron po akong fear, meron po akong takot. Pero ngayong araw na ito, Panginoon, gusto ko pong gawing personal ang relationship ko sa iyo. Lord, pumasok ka po sa aking puso. At gusto ko pong ikaw ang maging tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay mula ngayong araw na ito. At sana, Panginoon, mula ngayong araw na ito ay lagi mo akong tutulungan na sa pagdilat po ng aking mga mata sa umaga, ma-appreciate ko yung una kong paghinga dahil ito'y simbolo na mahal mo ako at binigyan mo pa ako ng karapatang mabuhay. Tulungan mo po ako na araw-araw sa aking buhay ay lagi kong makita na mayroon kang layunin sa bawat nangyayari sa buhay ko. Inihiling ko po ito sa pangalan ng aking Panginoong Yesus. Amen. As you make your relationship with God personal, I can assure you 100%, ibe-bless ka ng Lord. This time, gusto ko kayong ipag-pray. Please join me. Lord, ikaw po ang mag-bless sa mga
estudyante o mga guruban o magulang na nakikinig sa akin at nanonood ngayong hapong ito, hipuin mo po ang kanilang mga puso. Hawakan mo po sila ng iyong dalawang kamay, Panginoon, at iparamdam mo sila sa kanila kung gaano sila kaimportante sa iyo, Panginoon. Kung meron man pong family o personal problem ang bawat isa o may karamdaman, i-provide mo po ito, Panginoon. Hipuin mo po na mapagpalang kamay at mapagpagaling na kamay, Panginoon. I-bless mo rin po, Panginoon, ang kanilang paaralan na pinag-aaralan ngayon at pakikipag-ugnayan nila sa amin at sa pag-share ng ganitong uri ng message, Panginoon, through virtual meeting, Panginoon. At kami po ay patuloy na pagpapalain sa aming mga ginagawa, sa aming mga buhay, Panginoon. Sana po magkaroon ng magandang impact ang aming napag-usapan ngayon sa buhay ng mga estudyante, mga guro, administrators at maging ng kanilang mga magulang upang sa gayon, Panginoon, pagising po namin araw-araw, meron pong makikitang ngiti sa aming mga labi at maaliwalas na muka dahil gusto naming sabihin, Panginoon, salamat po sa iyong pagmamahal. Salamat po sa buhay na pinagkaloob mo sa amin. Salamat po sa pamilya na meron kami. Salamat po dahil meron kang magandang plano sa aming mga buhay. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, hinihiling namin ang lahat ng ito. Amen at amen. Muli, isang magandang araw sa inyong lahat. So in behalf of Regional Colleges Incorporated, God bless you all. Thank you very much, Mr. Romeo Bobby De La Rosa, for sharing that very impactful message. It's been said that the best preparation for tomorrow is to do great works today. Now let us learn from the best. Let us all welcome Mr. Alejandro Jacinto III and Ms. Cyril De La Rosa to share with us their tips as you dress for success. Hi there, future professionals. This is Alejandro Jacinto III. I'm Miss Cyril De La Rosa. Today, we will give you some tips on how to dress for success. Because whether we like it or not, how we look and how we dress affects how we are perceived by others. That's why in corporate places, it is so important to project the right image through your fashion. Before we dive in, let's first know what is the importance of getting dressed. Gulf today suggests that the act of getting dressed also prepares our mind and body for the day of work and separates the home space from the work, so you don't end up getting too comfortable with the latter. It also says, clothes can have a direct impact on our mental well-being too. With that, you need to become more aware of your own style and your limitation for you to easily choose what to wear. It is important to invest in good and quality clothing. So remember, when you are going to buy clothes, make sure that you can wear it again and again. And to guide us to dress up like a pro, here are some tips on how to dress for success. First, dress comfortability. Appearance is your most powerful non-verbal communication. It makes strong statement about you. This is not about expensive outfits, but something comfortable, simple, and elegant. second, always dress up and not down. Less is not always best. Dress as though you were going to meet the CEO. That way, you will look like you care about your appearance, which will impress others. Be memorable. Wear appropriate clothes and let your personality and individuality shine through. It means that if you have your own signature piece, such as scarf, belt, or whatsoever, let your presentation pop with a noteworthy accessory. Fourth, match the event. Beside obvious of being clean and pressed, you need to dress appropriately for the events. Always know what the event is because some are casual and some are formal. Fifth, clean up your act. And now, you are wearing the best of you. To match your dress and the event, you also need to be appropriate. Be professional and greet them with a smile. And lastly, own it. At the end, what you wear it with smile and confidence. Because it makes you more attractive, you need to own it. And because it is you and it is your style. We are now ready to apply those tips on how to dress for success.
Remember to follow those tips and dress like a pro. Again, this is Miss Cyril de la Rosa. And I am Alejandro Jacinto III, and this is Dress for Success. Those tips are truly amazing and indeed very helpful for our future professionals. At this moment, we are so honored to hear from a multi-awarded and highly acclaimed professional himself. Let us all listen once again to the President and CEO of Virtual Colleges Incorporated. Let's give it up for Mr. Romeo Bobby De La Rosa as he delivers his talk about choosing your career path. Good day, everyone. I'm back, and I'm here to discuss to you the topic, choosing your own career. So, syempre, sa inyong mga grade 10 students and grade 12 students, nandito na kayo sa time na dapat pinaplano nyo na yung career na pupuntahan ninyo in the future. Kayong mga grade 10, syempre, mamimili kayo kung saang track, so saan ba kayo pupunta pagdating ninyo ng senior high school. At syempre, ang mga grade 12 naman ay nakapili na, so expecting na pagdating nyo ng college ay tatama doon sa kurso na kukunin ninyo yung strand na pinili ninyo nung kayo ay senior high school. So napaka-importante ng ating pag-uusapan. So ano mga dapat nating consider pagpili natin ng career na pupuntahan o career path na pupuntahan natin? Number one, kailangan i-consider mo yung mga interests and inclinations mo. Okay? Interests and inclinations mo. Ibig sabihin lang yan kung ano yung mga hilig mong gawin. Kung saan ka interesado, kung ano interest mong gawin. Meron ba dyan, mahilig mag-drawing, mahilig kumanta, mahilig magluto. So, yun ang mga dapat nating i-consider. Plus, of course, your exposure. Yung exposure kasi nagbibigay yan ng enhancement sa iyong interest at sa iyong inclination. Kamukha ko, ako ay started doing a drawing. Nagdo-drawing ako nung araw, pero hindi yata yun yung inclination ko. Kasi minsan pinag-drawing ako ng wife ko ng aso dahil may assignment yung anak kong bunso. Eh, umiyak yung anak ko nung makita yung drawing ko, hindi daw mukhang aso, mukhang baka daw. So, I stopped on it. No? Maski nang maliit pa ako, naalala ko, ganun din eh. Parang pag nagdo-drawing ako, lagi kong grade sa arts is 77, 2 pala ko, lang tawag nila nung araw. So, I did not pursue on that. Pero na-realize ko na lang, even at the age of 4, I started singing. Every time makakakuha ko ng patpat, kumakanta ko. Alam niyo yung dike, yung diki na yan, ginagawa pa lang noon yan, ano? Eh, pag tatayo ako doon, kakanta ko. Siyempre, ang audience ko, yung mga pinsan ko, siyempre sila yung taga-palakpak. Yan. Yun ang mga inclinations ko ng araw. Minsan, nag-stage acting. Kasi yun ang gusto ko eh. Gusto kong gawin. No? So, sa pagpili ng career, dapat sigurado ka yun yung gusto mong gawin. Yun yung interested kang gawin. Dahil kung iyon ang interest mo at inclinations mo, then you will get motivated. No? Madali kang mamomotivate. Hindi ka mauubusan ng interest doon dahil motivated ka na gawin dahil yun talaga yung interest and inclination mo, dahil yun talaga ang gusto mong gawin. Lahat ng career nagsisimula sa pangarap. Bawat isa sa atin may pangarap. Kagaya ko, ako may pangarap, kayong may pangarap. Pangarap ko ng araw mag-artista. Okay, meron namang karapatan si Sir Bob. Mag-artista. Gusto kong lumabas sa TV, pero nung araw kasi isa lang ang may TV sa amin, yung kapitbahay lang namin eh. So iniisip ko lang, paano ako papasok sa TV? Kasi wala namang mga exposure na kamukha ninyo ngayon. Meron pa nga tayo sa YouTube and etc. No? Yun, doon nagsimula yung pangarap ko. I've been a singer. Natatandaan ko nga nun, sumasali ako sa singing contest at the age of 6 hanggang high school na kantahan ko na yata ang lahat ng amateur singing contest sa Plaridel at saka sa eskwelahan namin sa Bintog Elementary School na, and even sa Marcelo H. Del Pilar High School nung nag-high school ako. Pero nakakatawa kasi lahat ng mga time na yun, kahit isa wala akong pinanalo. Pero I move on. I continued moving on with that path of career na meron ako. Kasi yun yung inclinations ko, yun ang gusto kong gawin. Okay? At ang isa pa nagmamotivate sa akin, yung support ng aking mga parents. Tatanda ko na kumakanta ako ng elementary sa paaralan. No? Yung mga kapatid ko nagtatago sa puno ng mangga kasi hiyang-hiya sila kasi akong kapal-kapal ng mukha ko. No? Pero hindi ako humihinto kahit na minsan sasabihin ng nanay ko, sumali ako sa amateur singing contest, tapos pag-uwi ko, ano anak, nanalo ka ba? Sagot ko, hindi po ako nanalo na. Sabihin ng nanay ko, okay lang yun anak. Anyway, may 14 pa namang barangay. So kaya na naging problema ko,
Nung pang-14 na barangay na hindi pa rin ako nanalo, pag uwi ko, sabi ng nanay ko at tatay ko, "Oh anak, nanalo ka na ba?" Sabi ko, "Nay, tay, hindi naman po ako nanalo." Ano ba sabi ng tatay ko during that time? "Okay lang yun, anak. Next year naman, pwede mo ulit-ulitin yan eh." Yun na nagbigay ng lakas ng loob sa akin, no? Na kahit na nag-fail ako, nandyan yung parents na, mga parents ko na nag-support sa akin. Maliban pa sa inclination and interest, gawin ninyong inspiration ang inyong mga magulang sa pagpili ninyo ng career, pagtahak ninyo sa career niyo. Make sure that you will make your parents your inspiration because our parents are our number one supporter. Hindi man showy ang ating mga parents, so hindi man sila vocal pagsasabi sa atin. Kasi kayo mga millennials, lagi niyong iniisip, lagi lang kayong kinagagalitan ng nanay niyo at tatay niyo. Pero ang totoo nun, proud na proud sa inyo ang nanay niyo at tatay niyo. Wala nga pinakamagandang tao sa balat ng lupa sa tatay niyo, sa nanay mo, kung hindi ikaw eh. Tingnan mo yung mukha mo. Yan, tuwan-tuwa ang nanay mo dyan sa mukha mo na yan. No? Ganon ka-supported ang ating mga magulang. So sila talagang pinagmamalaki nila tayo dahil una, anak nila tayo. So let's make our parents our inspiration in choosing your career. Napaka-importante nun. May mga pangarap sila sa atin. We listen to them, but at the end of the day, yung gusto mo at inclination mo ang dapat mong i-consider. Okay? Next is, aside from your inclination and your interest na, sa career mo, dapat i-consider mo rin, number 2, yung financial capacity or capability ng iyong mga magulang. For example, gusto mong mag-doktor pero wala namang capacity ang mga magulang mo financially. Hindi ko naman sinasabi na huwag mong i-push. Baka naman pwedeng meron ka munang second choice. Okay? Lagi kong sinasabi sa grade 12 at saka even sa grade 10 students, no? Sa pagpili mo ng career, i-consider mo yung status ninyo sa buhay. So kaya nga huwag kang mag-focus sa isa lang na gusto mo. Gusto ko lang maging doktor. Kung hindi ako mapag-aral ng nanay ko, hindi na ako mag-aaral. Hindi ganun ang attitude. Attitude should be like this. Number 1, meron kang first choice, meron kang second choice, meron kang third choice. No? Kamukha nun, nung maliit ako. Gusto ng parents ko maging pastor ako, pero hindi naman ako inclined into becoming a pastor. Pangarap ko maging artista, pero during those times when I was a kid and I was in high school, parang wala namang career na pupuntahan ng pagiging artista. Besides, I don't have any opportunity to be applying on TV kasi siyempre taga-probinsya kami. No? But my third option is to becoming a teacher. I really wanted to become a teacher. But that's only my third priority. Then eventually, nung ako ay nag-aral after ng high school, yun, pumasok ako sa isang Protestant seminary. It's called Phoebe's College of Bible. And from there, I took Bachelor of Music. Major in piano, major in choral conducting, minor in piano, and in voice. So yun yung career na pinuntahan ko. Then after graduation, nagturo ako ng music sa Manila Central University. Then after 2 years, nagturo ako sa Pasay Chunghwa Academy. So nagturo ako as music teacher, values teacher. Eventually, I became a glee club conductor, piano teacher. So yun yung career na pinuntahan ko. At I was 20 when I graduated from college. And from there, na-enjoy ko na yung career ko sa Pasay Chunghwa. And I stayed there for 14 years. Hindi ko makakalimutan yung experience ko na yon kasi doon ako nag-start ma-discover pa yung sarili ko as a person who is inclined into music. Hindi ko nga makalimutan na kapag ikaw daw ay isang musician, either composer ka, singer ka, conductor ka, pianist ka, or instrumentalist ka, no? Pero during that time, parang ako, wala kahit isa. No? Wala akong jack of all trades, pero wala namang mastery. Pero what I did is I was able to expose myself. So the next thing that I want to share with you this afternoon is proper exposure. Kung saan ka na-expose, kung ano yung experience mo, doon ka ma-enhance yung talent and skills mo and inclinations mo, ma-enhance doon. So yun ang magbibigay sa iyo ng confidence. The exposure and the experience that you will be having will give you the confidence na kailangan mo din naman as you should move on to your career path and choosing your career in the future na sa buhay mo. And then from there, keep on dreaming. Huwag kang hihinto lang. It's not enough to finish college, but you have to dream not just to finish college, but to land a job. Not just a job, but a good job. Na? Or kung hindi man
trabaho, makapag-put up ka ng sarili mong business. Hindi lang basta business, no? Isang maunlad na business. Para nang sa ganon, ma-achieve mo yung goal mo to be successful. So kasama sa pangarap mo, kasama sa pagpe-prepare mo sa career path mo, yung plano mo, no? In the future, kung ano ba yung gusto mo, makapagtrabaho ka, at hindi lang basta magtrabaho o masenso. Sa kalagayan nyo ngayon, na grade 10 and grade 12 students, no? You are now in the time or the position to do something. Number one, sa grade 10, you have to choose. You have to choose. And when you choose, you have to consider your interests, your inclinations, and your skills. No? Choose what strand. Yung mga grade 12 naman, anong course ba yung kukunin ko sa college? And when you choose, there is one important thing that you have to do. You really have to decide. In decision making, hindi pwedeng hindi ka sigurado. Dapat pag nag-decide ka, sigurado ka. No? Kaya nga yung mga karanasan mo na yan, na binigay sa iyo, doon ka magbe-base, no? And that will make you become confident of your decision making. Huwag kayong masanay na nag-decision na after a few semester, nagbago isip nyo, tapos magpapalit kayo kaagad ng course. Mahirap yan, no? Okay? So dapat when you decide, it must be sure. Next, kapag nandun na kayo, you must develop this ability to focus. Dapat lagi kang nakafocus. Ito yung goal mo. Nag-set ka ng goal. Ito yung pangarap mo. Excuse me. Nag-set ka ng goal. So dapat lagi ka lang focus doon. Huwag kang lilingon sa kaliwa. Huwag kang lilingon sa kanan. Para na sa ganon, maabot mo yung pangarap mo, no? Maabot mo yung gusto mong marating at maabot mo yung magawa mo yung mga plano mo sa buhay, okay? Stay focused in what you are doing. Pakinggan mo yung mga sinasabi ng mga tao, pero kung negative, huwag kang maapektuhan. Learn from it, no? And make it positive. And then, of course, bigyan mo ng pansin yung mga pumupuri sa'yo. Ibig sabihin, doon sila bumibilib sa'yo. Sa ginagawa mo na yan, doon sila bumibilib sa'yo. And it will lead you towards becoming successful in the future. Okay? And then lastly, of course, huwag mong kakalimutan. Meron kang pangarap, meron kang focus, nagdesisyon ka, pero huwag mong kakalimutan na i-acknowledge ang Lord sa lahat ng gagawin mo. Kasi una, gusto kong sabihin sa inyo ngayon na mayroong magandang plano ang Lord sa buhay nyo. And it is your responsibility to know it. Ask the Lord, Lord, ano pa yung gusto mong marating ko in the future? Remember, it's not all dreams in life. It's not all success in life. We have to enjoy and become fulfilled of what we are choosing or what we are going to do in the future. No? So, hindi lang enough na mangarap ka. Dapat iniisip mo rin, at tinatanong mo, Lord, ano ba ang kalooban mo para sa akin? Ano ba yung purpose? Bakit mo ako binigyan ng karapatang mabuhay? So your dream should be aligned with what the Lord has planned for your life. So ang gusto kong sabihin is, always acknowledge God in everything that you will do, especially in your decision making. Sabi nga sa Proverbs 3, 5 and 6, trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your path. So wag mong kalimutan na i-acknowledge yung plano ng Lord sa buhay mo. Wag mo rin kalimutan na kapag hindi ka sure, ask the Lord for wisdom. Okay? At kapag ikaw kinakabahan, ask the Lord to give you the strength and the confidence. And I'm sure 100% you will be successful. So, my dear grade 10 and grade 12 students, lagi ninyong tatandaan ito sa pagpili ninyo ng career ninyo, yung mga bagay na isinyer ko sa inyo ngayong araw na ito. At huwag niyong kakalimutan, always pray before you decide. Always trust the Lord in everything that you will do. And I am 100% sure that you will not just fulfill your dream, but you will also become successful someday. You have a dream, go for it, and ask the Lord to guide you to reach that dream in your life. At sana hindi kayo titigil. Meaning to say,
kung tapos na kayong mag-aral, nagtatrabaho na kayo, do not stop on discovering and developing other talents that you have. Kamukha ko, after teaching for 14 years, I became a leader. I became the school director of PBC Sunbeam School. And then eventually, hindi ko na-realize na plano pala ng Lord na maging president and CEO ako ng isang college. Ito na nga yung Ritual Colleges Incorporated. And from the experiences I had in my teaching for the last, for 16 years, ito pala yung ginamit ng Lord to prepare me to reach the higher heights of my career. And that is becoming a leader of a great institution called Ritual Colleges Incorporated. So ang pangarap mo, tuloy-tuloy habang nabubuhay ka. Ang pag-discover mo ng iba mo pang mga kakayahan, mga talents, ay tuloy-tuloy, hindi yan humihinto hanggang nabubuhay tayo, hanggang nandiyan tayo, we discover and develop our God-given talent. Huwag tayong mag-focus sa isa lang. Dahil ako naniniwala, God has bestowed a lot of talents, opportunities, and blessing for all of us. Lagi nating tatandaan yan. So once again, I hope meron tayong napulot o natutuhan sa ating pag-uusap ngayong araw na ito. God bless you in behalf of Ritual Colleges Incorporated. Maraming salamat sa inyong principal at sa inyong mga guro. At thank you for finding time to watch this video and to listen to us and be part of this Values Enhancement and Career Forum by Ritual Colleges Incorporated. Once again, this is your Sir Bob De La Rosa saying, God bless you all. Thank you very much, Mr. Romeo Bobby De La Rosa, for sharing your invaluable experiences. And of course, for instilling the motivation through the next generation of Filipino youth. So all our wonderful webinar participants, thank you very much for tuning in today. It is our greatest hope that you will all achieve the promise of success and prosperity. Once again, I am Mr. Victor Telastas Reyes from Ritual Colleges Incorporated.